Okay, so ito yung galing sa original ink. So, uubusin lang natin siya. Tapos, sasalina natin mamaya ng konti ng bagong ink. Welcome po sa channel ko. Today, magpapalit tayo ng ink. So, itong Epson L110, gamit niya is yung original ink pa. So, wala na siyang stock sa mga store. Then, nag-check ako online, medyo may kamahalan siya. Nag-range siya sometimes from 400 to 600. Ganun yung presyo niya. Original ink ng Epson to, black dye ink. So, i-replace ko siya ng ito, UV dye ink to. Nabili ko lang to for around 25 pesos, 25-30 pesos dyan sa may Audition. So, i-replace natin siya. So, from original ink to yung common na mabibili lang dyan sa na mas mura. So, paano yung process para mag-change ng ink? Pwede bang salin kagad? Hindi po. So, hindi natin siya sinasalin kagad kasi baka magkaroon ng problema yung printing natin kasi magkaibang brand. Baka iba rin yung component ng mga ink. So, ang ginagawa natin, ipa-power flash natin yung ink natin. So, kung may natitira pa dito sa tangke, okay. So, kung may natitira pang ink dito sa tangke, okay. So, higupin natin gamit yung syringe. So, black lang yung papalitan ko. Yung ibang kulay, medyo marami pa kasi sayang. So, pag wala nang laman or konti na lang, palitan ko na rin yung cyan, magenta, tsaka yellow niya. So, pero, today's video, black lang. Okay. So, again, gamit tayo ng syringe. Higupin natin. Transfer lang natin dito sa baso, sa cup, plastic cup. So, after nun, punta tayo sa laptop, computer. Doon, mag-head cleaning tayo for several times. Mga 8 to 10 times na head cleaning. Tsaka power flashing, 8 to 10 times din. So, tara, simulan natin. Alright, so lagay muna tayo ng sapin. Tapos, set up natin. So, yung black lang po yung kukunan natin ng ink. So, yung CMY, medyo madami pa yan. Hindi muna ako magpapalit. Black lang ngayon. Kasi talagang sobrang walang stock akong makuha. So, sa office lang naman gagamitin to. Kaya dye lang yung ating ink. Oopsie. Okay, so ito yung galing sa original ink. So, uubusin lang natin siya. Tapos, sasalina natin mamaya ng konti ng bagong ink. Then, ipa-flash natin para pati yung tubo malilinis. Papapalitan ng ink. So, medyo matagal to. So, puputulin ko na yung video hanggang mahigop ko lahat nung natitirang ink dito sa black.
So, halos wala na akong nakukuha dito sa black ink. So nga pala, ingat lang po tayo ha. May karayom kasi to, baka matusok tayo. So, halos wala na nakukuha. So, ngayon, lalagyan natin siya ng ink na binili natin. Sasalina natin ng konti, tapos saka natin ipa-power flashing. Okay, sealed pa. Tanggalin lang natin. Hindi nasama yung plastic. Yung foil lang. So yan. Taasin na lang natin. Okay, butas ko na siya. Salin natin ng konti. Tapos, punta tayo sa laptop para power flashing. Konti lang. Okay. Natin. Alright, na-connect na natin yung printer sa laptop. So, sa Photoshop, meron akong CMYK dito. Control T. Okay, punta tayo sa print settings. Makikita nyo dito, may nakalagay maintenance. So, nandito nozzle check, head cleaning, print head alignment, power ink flashing, yan yung gagawin natin. Tapos paper guide cleaning, job arranger light, yan. So, power ink flashing yung gagawin natin. Alright, nagawa na natin yung ink flashing tsaka head cleaning for couple of times, around 8 to 10 times. Na off track ako sa pagbibilang kung ilan. Para I guess it's more than enough para dun sa pag-clean or pag-replace nung tube, nung ink. So, refill na natin fully itong black, then print out tayo ng CMYK. Yun, nagkaroon tayo ng problema after natin ma-refill yung black ink dun sa ink tank. Yung waste pad natin, yung ink waste pad natin na sagad. So, nag-reset muna ako. So, ito yung resetter ng L110. Now, try na natin mag-print ng CMYK. So, mag-print tayo ng CMYK. Paper type natin is Epson Premium Glossy. Tapos, yung quality high natin. Tingnan natin yung print niya. So again, it's UV dye ink na yung black, tapos dye ink na original pa rin yung cyan, magenta, tsaka yung yellow. Okay, so let's print.
Alright. So, ito yung print natin. So, hindi na original ink yung black. The rest is original ink pa. So, maganda naman. So, ganun lang po mag-change ng ink. Pwedeng from dye to pigment or dye to subli. Pwede po, ganun lang yung process. Or kahit mag-change brand lang pero same pa rin ang ink. Mga pigment to pigment pero different brand. Pwedeng Kui, Hansol. So, you need to power ink flash muna, then head clean, then power ink flash, head clean pa ulit-ulit. So, make sure na walang may iwan dun sa mismong tube, sa printhead. Pina-flash natin. So, kanina, nagka-encounter lang tayo ng problem. Yung printer kasi natin is almost 5 years old na. So, office lang naman siya ginagamit. So, medyo na sagad yung waste pad, yung ink waste pad natin. So, nag-reset muna tayo. Right, so kung may natutunan po kayo dito sa ating video, so pakihit na lang po yung subscribe button, then yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video regarding sa printing. At kung meron kayong gustong video na ating pwedeng gawin, i-comment nyo lang po down below, then pakishare na rin po yung ating video. So, thank you very much po. Ingat po.